So yun mga KDC, meron po tayong yan, Lenovo ngayon, saka Intel Core i3 mga KDC. So ito po ay 11th gen mga KDC. So gusto niya ipa-downgrade to Windows 10 mga KDC, pero ayan yung resulta mga KDC. Walang HDD mga KDC, hindi po siya nakikita. So ano po ang dapat natin gawin para makita natin yung HDD po mga KDC? So yan, lightan ko lang mga KDC. So hindi po pwede ang light, off na lang natin. So yan, so yan po siya mga KDC. So ito po ang gawin natin mga KDC bago natin makita yung HDD dito sa laptop na to mga KDC. So yan, ito po ang gawin natin. Yan, let's go. At natapos na rin natin. Ito na yung installer na ginawa natin. So subukan lang natin kung uubra pa siya mga KTC. Pasok ko lang dito sa USB ports. So tapos ang gawin natin is i-click natin yung load driver mga KTC. So yan po, load driver. Tapos hanapin natin yung driver na kinapin natin mga KTC. So wala po siyang touchpad mga KTC. So i-manual na lang natin. So paano yan? So kung nakikita nyo mga KTC, para ma-manual natin,
Yung L, di ba, may underline po siya sa ibaba. Yung R, kikita natin dito yung X, yung D. So ibig sabihin yan, press lang kayo ng Alt sa keyboard. So ayan, Alt plus kung anong letra yung may guhit, mga ka-ITC. So halimbawa L, so Alt L, mga ka-ITC, dahil wala tong ano, hindi po nag-function yung touchpad. So baka sa installer yan, mga ka-ITC. So Alt L, yan, mga ka-ITC, may lumabas. So dito tayo sa browse, mga ka-ITC. So yun, may pop-up window. To install the device driver for your drive, insert the installation media containing driver files and click OK. So piliin lang natin, mga ka-ITC, yung browse. So dito ko siya nilagay. Yan, extract natin yan dito. Ito. So hit OK. So yan po, mga ka-ITC, may lumabas po. Click mo na lang yung next, mga ka-ITC. Yan, sa baba. So next. So yan, nag-install po siya, mga ka-ITC. Hintayin na lang natin yan, mga ka-ITC. Hintayin lang natin kung may makikita ba tayo na HDD dyan. So yun, mga ka-ITC, meron na tayong nakita. Yun lang ang gawin nyo, mga ka-ITC. So sundan nyo lang yung ginawa ko, i-download nyo lang doon sa Microsoft yung files na ito. So hanggang dito na lang. So yan, hanggang dito na lang, mga ka-ITC. Thumbs up tayo, thumbs up. So yan. So kung nagustuhan nyo yung video ko, please don't forget to like and subscribe my channel. So ayan lang. So tingnan nyo lang yung mga iba kong mga vlogs, mga ka-ITC. Bisitahin nyo naman. At sana wag nyo skip yung ads. Tulong na rin sa channel natin, mga ka-ITC. And God bless you all, mga ka-ITC. Thank you for watching. Bye bye. Bye bye po. So yan lang po, yan. Thank you.